21 pa ito, pala, 21, 22. Hanap ka pa, hanap ka naman dito. Ha? Hindi pa, 23. 22 na lang. No. Yung pangalan na hindi pagtabaga siya. Mga pagtabaga ito, gumagawa sa mga yung kakayan baga ito. Ngayon ito, hindi ko pala pabaya na gano'n. Ikaw tapo ng 2,000. Hindi ko na pagkain ng palsa kung ano ka natin. Hindi palsa. Pakauta nga ito na dapat tao. Kailangan, gusto yung sabi mo, nabuka naman ang tao. Hindi naman bagay pa. Sobrang pangkain. Sobrang pangkain. Gusto kong sabihin. Reklamo ka na, masabi mo halulo. Hindi ba ang pagkain? Bago na, ang bago tayo, mahalulo naman. Bago, hindi ba lang madali na bago? April na dahil talaga. Bagat yan. Bakit tayo sa pangatulo? Masaya? Ang kaya? Ito ang ganda? Ito ang pinakain yan. Ito ang pinakain. Ito ang pinakain.
Huwag mo ka lang magdami. Sabi ko, ano, tinapay?
At nasa po, matibok na lang ako. Ano kung nag-isip na plano? Isa naman ang tawag ko na nakabawa.
Yung kamay ko. Yung kamay na patras ko po na po. Kapag na ito ako sa mga ganyan. Yung ay na mga pato. Yung pag-ayos ka.
Oh, di ba't kita dalaw? Hindi ka kaya, boy! Titig na siya isa kan. Siya masangga ko. Ayan, procedure ko pumunta. Ano na nga, kinakasave mo na ito. Picture na nga din. Oh, ito ako. Sabi. Najumpat ko kanino. Ulo, nag-click na siya. Ulo ka. Wala, ako kubuksin nga ni stick man. Pero may balok-balok man. Tapos sa dalawa yan. Bigat kasi ito pa rin.
Oh, the boy. Nahulog pa naman. Ay, kung paano ka anong maayos ka rin. Bye. Ilarap mo na. Pero ang tawag ito.
Bukas din yung plato. Prato. Wala na rin. Bukas na din. Number yan. Kami yung sasabihin din. Yaman yung luto na ay. Wala kayo sakaling na. Yan po ba lang daw sa duwa. Ang pinaigungay. Thank you.
Ah! Out na siya to. Open man sa to. Open ako window. Pero mali ka na ng tawag.
kaya nga, di ba yung sinasabi mo? Kumama si Ipoy! Hindi mo nung... Siglasan ka kasi, mas kaya ito. Bobo na yan! Bobo na yung isa. Bobo na siya yan!
Hoy! Hello. Pabuhat. Hindi sali-sali. Iyo. Hindi sali-sali. Hindi ka magtago para ano, mga madurog siya. Sali-sali. Ano? Inagbog mo? Ano mo? Kabiyo? Nagkakot naman? Ano mo? Wala ka ba yun? Naman? Ala, 21. Oh, nagtanong, natakbag, sorry. Ginagabang na nga, o panagadag. Iwang bala. Ay, suwan. Meron gusto, nagkubo.
Ikaw nawara sa Mars. Dude. Ikaw bawas na. Wala na. Dun. Satu. Pagpasplikan, dahil ko rin manggano, taas nila rin eh. Kadan sa kakadyan. Kadan dito. Ano, sinikadan? Sinikadan? Nakamay na ka. Nawala tumar? Nawala tumar? Ay, video. Ano po, ito, kapoy. Ano po? Sinikadan pa ako. Ano? Ano? Natakalagtangan? Ano nagkakalaban? Ay. Ako ang kalaban na. Kalaban. Ano po? Ano po? Nakatalitan na lang ako. Ito kakasal na. Oh. December, ano po? Or shot? Wala pa. Oh, wala. Yan, wala. Ikaw mag-training. Sinikadan pa ako. Ano ito? Kuya pa ako. Nag-abot sa Mars. Nag-abot sa langit. Marinawak sa ano? Telefon mo. Ano na connection ka? Marino. Tinapay ka, ano? Bobo kaya? Bobo kaya? 23, score mo, Noy. 23 pa. Oo. Thanks. Bobo kaya? Ikan sa kasana lamang ka. Ano? Mahina. Nawala sa bangat mo. Mahina. Ano iti, kaya? Ang lagi na ngayon, sino ba? Sino ba ka?
Magjijigan ka, patakubo ka. Ay, puta ka lang. Wala ba yun yan? Kaya po, nagsasabi lang po. Ikaw ang bumo. Hindi ka, ganito. Mga kumita, wala. Akala na nag-oras sa pilihan. Nag-oras ka na diyan sa pilihan. Pag-oras hindi ka pa rin hindi ko sila. Pag hindi Umubo ka gana. Umubo ka. Umubo ka. Sinip ko lang ka lang wala. Bakit nawala ka sa mga par? Bakit par? Ano po, ito mo ako, nagbigan ako. Oo. Nagtira ako. Nagtira ka, matakubo ka din. Nagtira ako sa matraso. Sikoy. Ay, nalagaan sa mga. Huwag kang boy 20. Ano pa po? Durog yung kawangan. Durog yung kawangan. Kailangan po. Durog yung ngayon. Sikoy dahil doktor yan naman sa... Una ko ba din ka pa? Isa yapat na alam. Ano ba na? Gusto siya ka na. Robot pa lang ka ang sana kung doktor. Ano kasi ganahan mo? Bumakoy, bumakoy. Ako na. Lumabot ang pagkita na yung good night mo. Good night. Good night. Dahil motor! Tusip kaya? Ano po? Ay! Good night. Good night. Good night. Good night. Ito mo. Oh, good. Yeah, 93. Hello?
Ay, dala ko. Hindi ko ako. Ano, hindi mo ako nabawasan yung piso. Wala, iba hindi. Alam mo muna ako buhalo. Ito, nagpwede ka, ala. Hindi talaga, sige ang ganyan. Buko ka doon? Buko ka? Ano, kakabili ka ka doon? Bilis mo. Iskor! Nagdadam na ko. Dito na ako magpapaw. Eh, mag-board. Buko nga. Hindi mo na pinili. Hindi dua. Ay, di ko na kalaban. Buko ka. Bubo ka ba? Bubo ka ba? Aray, please! Bubo ka ba? Bubo ka ba? Ano? Bubo ka ba? Bakit na ako tama? May mga nilagay. Sabi niya, ay!
Good boy! Ganyan pa, good boy! Naman kayo ba? Baby. Bubo ka? Medyo. Bubo ka boy! Bubo ka boy! Bubo ka boy! Yes. Yes. Ano, nag-kiss ka ba ba? Ito, bubo si Nicole! Bubo! Bubo si Bebe! Bubo si Bebe! Sabi mo, ang lalaki. Mahal ka. Bubo ka! Bubo ka! Bubo ka! Pero yung nagsusukit, ikaw na lang. Agay! Ikaw na yan ay!
Hujan, baka hirap. Ay, wala. Ay, siyempre, kasubag ko pa kasi punta ka dyan. Buka ay pagpupunta ka. Ano no? Yuck, yuck.
Yak mo, boy, sinaksa ka. Sinaksa. Tinara mong gabi, ilang ka po. Jalan sa baba. Akong pinuro. Ano mo mo? Alas na yung balay. Wala ko mukha. Dalawa. Road, ang aral. Uy! Ay! Utang ipay po, gikuan ko pa. Kung mo dahil yung nabindro, gulang mo ka, no? Hindi ka nawin ko dyan. Bubuhan, salaan, nagkagningan. Ikatlinig ko sa... Oh! Tilinig! Bumaba! Huli mo na ka na no! Okay. Berligo muna nga, Jay. Bakit yun? Bakit yun? Aba, ano ka na? Aba, pag yun lang. Ay, hindi na ba? Sige. Ay, nag-video ka na naman ako, Jay. Ay, nagtuloy mo ka. Yung wala. Ano pa? Ano yung ito ako, Jay? Ano mo? Ano ba? Ano ba? Yo, sino ko sa sinipoy? At nasawa na dito. Ano naman ito? Yun na, Bey. Ay, hindi na ka na. Ako sa wall. Sino na ako mag-take? Ayun. Yung nga dito. Paano manap ito? Nagdarurog siya nila. Bubo kaya. Buya ka sa ito, kapupos, pumunta ka. Yo, kalapit. Banduwa ko. Bubo ka. Eh, may pyramid dyan ang tama. Out na. Asli, ang talaga ko yun. Ay, mama! Hindi na. Nawala ka na po. Para din mo siya nagluluto. Ay, wait. Sorry po. Finish job, yun. Here, where's that? Yeah. Ano na ba? Sumakin ko na eh.
Ano to ba? Ano yun na? Medium ako kasi ba? Hindi, may pala ko naman. Oh, na din. Marami na yan. Bisa. Tuloy naman. Kumita to. Bawa ko sa bako. Ako lang kita sa all.
January. Diyan ako sa ano, plan play na pa. Baka pa na. Pero, yun lang na second one. Alam ko yun. January na yan!
Wala, nagkaroon ng... Una kita nga ito. Ulo dapat yun. Magabok ni bagang ano. Ano din no? Sa laro iba. Sigurado, ayan mga itan. Dahil mga magaling ng kalaman. Sigurado ko, dahil sa Pagkataw, Naka, ano? Black Widow eh. hindi, wala bang widong yan. Ay, ano ka na. Kung sa nakamusay, budabi. Tara, kung sa ba, di makinsiwan sa na. Pinasa pa rin sa bukid na. Uy, puto nga ito. Dapat mo na yung bilon. Black old boy. Ano yun? Yung gusto sa gilid. Nice one. Kabawa si Mari. Kabawa. Gusto ka lang. Yung Kuya. Pati ka naman pakinagyan ko. Next killer just throw. Ito. Kumpatid, kumpatid.
Yung isisyo mo 70 pesos. Okay lang. Alam yan. Ito. Wala, ano eh? Yan. Kasi na yan. Kasi na minsan. Oh, tindo, tindo. Malaki na Jason. Hindi ka na tumakin. Karot. Aba ka, no? Ano mo nagkaroon ng store? Sabi ko ng store. Siyempre, ano nang kitakahan. Ano na? Ano ba? Ano kaya gagawin ng Jason? Ito kamay. Pagkakalas mo yun. Ay, Ito ito alas si Window. Ayan, Ito Window, pumunta. Ganyan. Sa ano? Rage. Gawin mo. Ay! Yawa! Yawa. Ini kita gabung. Ay! Ayun ka na. Oh! Nice one. Ano ba? Ano na sabi? Video, taro. Kaya po. Tapo ka daw ako. Ate-ate, yung mga program. Ah! Dari ko, ito. Sinubos. Yawa. Sabi na yun. Hindi na ko pa, uwi. No. Alam ko, sir. Correct. Tinatulas ako, hindi maba. Basta buwas. Yung video. Puta nga, ito na. Ito na yun. Uy, bawas! Putang na ka ng Yawa ko. Ano? Sabi sa Indro, my turn. Ito nga yung Bawas naman ako na siya. Puta nga, yun ka. Gawin mo niyo sa video. Hindi pa sapat mo. Bakit ya, turn? Turn. Ay, puta. Para may money mo. 5 mo. Ha? May money, 5. Wala kay doon. Yan dyan, duwa. Wait. Hindi na ako namarating, ako namarating. Wala ano, kasi yun. Aray ko. Bibit, okay. Nandiyan din.
Welcome na tayo sa Uruguay. Ito. Uruguay. Oh. Bawas mo ha. Ay, no, eh. What did you say? Ah! Utang na ayos na. Kaya, teka muna magluwas. Diyan na ako. Ayan, pagamitin mo. Baby. Doon kaya tulos. Walang tulos. Wala sabihin. Ano, so ay ano? Hindi na dyan, ano? Ayaw sa baba. Wala na doon kahit nila no. Yun na. What for yan? Wala na ba tayo? Pwede pa. Yun na. Ayaw magbangat. Patayin mo yan. Wala po. Ay! Wala ba son? Utang. Yun naman yun. Ayan naman siya. Sige son. Yan. Baba ka son. Kasi dito. Parit ka. Utang ayos na. Nari ko sabihin magtuwayo. Diyan ka na sumama mo. Sige dito. Hoy. Hindi na daw. Lahat ng kasama. Wala man dito. Yun o. Likon tap. Oh, likon na naman. Oh! Ano kayang likon eh? Huwag mo nakapag-yun.
Uy! Puta ka nga, ayaw naman yun. Tangin na nga. Ako na wala sabi sa'yo na kami sila sa grade. Teka mo mag-grade. Nakakaw! Ano yan? Ano yan? Uy! Puta ka nga, Masabi niyan, masabi. Yaon! Puta ka! Puta ka ah! Ano na ako sa Diyan mo sa alam din. Hindi mo kami alam sa rin. Tinanong ka lang. Ano ka mo?
Eh, pag dalawang gabi mo, babe. Ay, gabi mo. Ayun. Wow. Ano? Great, great, ano ba, great? Ayun, gawa ko, babe. Ayun, gabi ko. Ayun na yun, sa kulot. Ako din ko. Ako may pagda, doon ko mo. Utak ko yung lawal sa pangwa. Oh, you Hindi ako nagsabihin, ako nagsabihin, great. Oh, sabi na, great. Ah, puta ka nga, ito sa puso ako. Puta ka nga, Hindi. Ano pera ba talaga? Great. Kaya, laro kami. Buhay. Ilan na sila? Kasi, Nasabihin, nasabihin. Yeah. Sabi? Nasabihin, nasabihin. Ang besa ko sa iyo. Okay, so, yun. Ang spotted. yeah. Uy, puta ka nila, Ang puto. spotted, hindi ka na ba? Tama ba? Longay, longay, sabay ka. Puta nga ito. So, tama ba ito nagtag na ano na sabi nito? Kung ba sa mga hanay? Sa surahan. Sa mga ano, mga dahil nakikita. Nasa may nawa. O yung nga dito. Pero dahil kung makinagawa. Natandaan ako dahil kung makinagawa. Patatanong naman.
Robert. Ay, Robert. Robert. Para sa balas! Oh, bilib ko, Ben! Kapit ka nga yung terminal. Come spotted, come spotted. Yeah, ito. Yan na dyan. Puta ka yan! Sige, nagbalik. Ganito balik sa pinto. Gagawa naman na yun. Oo, manlani! Yung bridge sa A. Dito ka na ako, Ben. Walang siko rin Uy! yun. Disconnect ko lang yun. Duopol lang na ako. Gusto ko Japan! Buti lang ayun. Buti lang, may sticker man lang yun. Katang ka! Ay, magyamo ka! Magyamo ka yan! Sa tayo! Magyamo ka! Magyamo ka! Di ba na? Mamalang ka dyan! Ano dyan? Ano? Sige! Hey, talado! Bago pa ko tayo. Ay, magatatang ka na. Matagin na! Ilang lima? Para sa friends. Ito, magkita ko! Nandun ka lang sa unang Yung yung Oh! itaas sa iyan. Ganda. Ano? Sa baba, ano boy? baba dyan, oh. JJ na yan! Sarapsakan. Ipalit mo sarapsakan. Huwag mo na yun. Bakit kita zone sa anong zone? Wala. Ay, ano? Ano ko sa ano ko? Ako na gusto yun. Ako na kasi. Okay na yan. Tawag kita doon, Jay. Wala. Doon. Ha? Kung kita makakawin. Ginawa ko ng lahat pero naghalo pa talaga sila. Lugan ng pete yan. Ha? Yung mga hindi na naman doon. Sorry. Inulog. Dapat nga eh, makulong yan. Ano yung sinano? Kung hindi ka lalag, pero ayan ang mo. Ay po. Ewan eh. Taga Philippines.
So, what you buy? Say, Nag-season na, se. Se. Nag-season na. kahit may focus mo wala. Buti no. Natano, parang sinunod nila sa babaguhan, bawal pa rin ako. Ano sa Ano na kayo? Umbita na. Na? So, napunta mo kasi obret sa tinamtong. Hindi mo kami kumarang mga Maroon, may na ako. rank match. Rank match. Yo. Tama sa load. Hindi, go on. Pagulog mo na. Ay, kita sound. Kita sound. Dito sa dito. Lock to be. Labon. Yun na okay. Uy, pagulog ko lang. Ah! Then to get rid.
Wala ka dito. Sniper. Hindi pa nabit. Sige, ang best friend sound. Sige, sabi kayo. Sige, ako na. Listen. Oh. Tapak. Nag-chat sa mundo pa ako. Pinalis ko.
Bistol! Ano doon? Nakita ka mo? Sabi kita sound. Baby. Di ba laban dyan? Utang hayop ko lang kung kasunod. Pero pag nanonood ka, kapag ano, doon, ako yung Meron ka pa doon. Ano sila sa magmahal? Ano? Sila sa magmahal? Ano ito? Ay, ano?
Hindi kaya naman madami. Ito, boy. Ang galing. Tapos bibig. Tapos bibig. Umalit na ako. Ako mahal. Kapag ito na yung mag-saan. Dahil niya, dito. Yan ang sabihin ba? Siguro bumbu ko nga ba rin? Ito. Puta ka.
Uy! Sniper! Sniper ng ano, pinakbang. Uy! Sarap. Yan, yan, ano ba yan? Wow. Maybe. Maybe sana. Wow. Hello. Hindi na kita. Buksan mo sa atin ikaw. Buksan mo sa ato ba? Salamat.
Oriente ako na interview. Iso. Yes. Para napindot ko ano. More definitely ko na. Bawa man. Okay. Okay. You know. Dati, tulungan ako. Ay, hindi sila pindulo. Kaputan din. Nakaptaan. Takot na ngayon. Kaya dapat ka na Parang yun, Dennis, nakalalig. pag dapat niya nakano, dahil naman siya mahali. May tulang klase. Ay, hindi ako doon. Ay, yun. Nag-uumpa ng Ayun, yan. Gisdilo. Wala pa ba? Tama na kayo. Ba? Hindi bumawag yun. Yun. Ha? Oo, no. Hindi naman sila pa. Malayo na, yes. Pero no. Wala, yun no. No. Bit yun na, bit. Ha? Ano sa mga to? Yan mo siya na siya. My God. Ito, oo man ini. Ano po? Outlet na to. Okay na sa ko. Okay sa ko. Pagmura ko buwan. Sige, hindi ka pa yung mga hindi yan dito. Okay, sir, to. Nawali. Wag na.
Mainit ako, tol. Alam. Dilo, super skido. Uy, soyo. Hindi pala na tayo. Ako pala, i-check ko ba sa ako. Yung super speed.
Why not set ako, ay nagpulog akong isip ko dahil naman ang isip ko. Para sa'yo. Ay, nagano na naman na. Hindi naman po pwede na i-program. Mga ganun. Ay, yes. Yung mag-crush mo, yung ano mo. Baka pwede. Wala ko lang. Yung mag-crush mo. Yung ano. Sabi niya, space. Iyan. Padaw na kapag Ay! Ano naman ito? Balot. or in college.
Tawag na ako niya. Tapos na yung assignment mo? Ano oras ka makapasok? Diba? Maglaro ka ba? Kailan mo? Kailan mo? Ha? Bago. Mix sa labas na liputan. Dorad, no? No? Balik
Puton din. Ha? May bagyo. Bagyo. Ayun di, dumang sunod na naman pala nila di. Ay. Makapatagas ka nagyan. Ha. Tubig, tanga. Tagas mo na hilo. Nari mong color yun. Tama ka ba? Hindi ka may detail ka na ganun. Hindi ka labos-labos. Ganun lang ko kakakumbo. Abot ako eh. Nasa loob. Utang ang sa gusto ayun.
Ang pagkain ng puro doon. Dapat magkaroon ng mga makita. Bili mo na agad dyan. Hintayin na. Yung kalo di ba?
Ito na yung mga pictures. Wala, pagkakaroon kayo ng pero
Puro ganda ba? Bago na yun. Para yun, ayun mo na. Siyempre. Ako, puso lang.
Lupi din, ano? Hindi talaga. Oo, hindi talaga nga siguro. Ano yun eh? May kapag po eh, dalawa siya, no?
ka lang ito. Kasi, dito natin, siguro ang pwede. Lecture talo. Sa pulaw na naman tayo. Magandang rani,
Dikis H. Dikis na pullover. Mura ko na tumawag ba naman. Tapos shirt ka na Dikis bro. But laro na yun. Sit in the stage. Iba ko man ano short. Pants ka lang. Na Dikis. Mura ka na.
Uy, meron pang kami din po. Ngayon na lang. Nakapasok. Bigyan ako ng iba. Third, curtains now, ralapaon na oras ng mga araw-araw pa. Alam mo, ang dating karton, yan na, dating karton, so yan na, ang tangin na. Lightning McQueen, lumos na yung mga ano, yung mga laban. Hindi pa ako unang pinakanuragan ko ngayon. Ano? Sa pisin boots, yung yung silo nagsilip na ano yung Oh, I love the smell of beer. so hindi pa Monster INC. Ano yung budget lang din. Wala talaga yun.
Alright.
Rilo. Labas din tayo. Wala namang ibubuhay. Hindi ako. Para wala ko naman sa misery. No. Hindi.
At sa paano rin? Kasi,
Send mo sa messenger.
Pero sa ano lang, sa Bluetooth na lang. Infinix sa mga Infinix Smart Fit. Infinix Smart Fit.
Dapat pa yan. Hindi naman siguro. Yan. Dahil mas. Dito mo na lang. Sige na. Ang saya sa buwan. Na cellphone eh. Hindi niya pininta ko yan. Sa pininta ko.
Ayun. Tira yan, di ba? Dati din. 22. Golf page po yan.
Statistics.
Buhoy, buhoy. Ako ano yung ako dumaan sa akin, tingnan yung maliit ko ng pala. Kinalap na naman buhoy ng aso. Hindi mo pinalit yung aso na dito. Kawala. Kinahit ko dapat yung magsabi. Kinalap ko buwan. Kinahit ko magsabi. Hindi yung buhoy sa kahit. Ayun na yan. Yan.
paglalaki sa inyo.
Ayaw ka nila kasama buhay kaya pag napikit-chikit siya yung may kakasinta dito pero di pagkaon naglabas may sigla ka kasama ka lang kaya parang siya kaya lang ka ginagawa dito mo ay kasi wala ako na pa Ngayon ikaw mo yung kaso. Kaso, siya ng ato. Kaso pa. Doon mo naman lakas. Ang ilapos ng pinto mo yung po. Nalalim na ano. Sukar ka lang. Kuha kang dalawa. Dalawang piraso. Kaya na po. mga walang kahalan ang sa talaga kaya yung makatibig sila sa
Mas lalo na hindi ko, lalo pag iba ko, hindi lalo kasi ka. At hindi ako laos. Ako ang dahilan kung bakit nandiyan mo plano ka, kaya walang para, hanggang maging plano ka. Kaya nag-usap kita na pito, sarado na. Tapos sila, makarinig sila sa akin sa mga ulo. Sabay na ulo. Marami yung dahilan makikita sa iyo. Saan niya pili na dito, nakikita ko. Merong pagtagal, malalaman nyo ilan sumusuntal. Gusto kumakansin, hindi lang, pero tandaan. Pagkaiba, alam na usos na sa poporadon. Dito matuloy, boy. Huwag yun na akong kinikin, boy. Binigay ang kayong kanipin, boy. Malaki na kaiba. Kaya naman pa, kasi di eto pa na kung di ba sabi na kung isang minuto Hindi kami yung dahilan yan.
Tapos sila, narinig sila sa kakasakit ang ito. Kaso wala, naman magaganap lalo. Kaya ako, mabuti lang naman na pag nagagawa mo wala. O, di naman na malabo naman. Siguro kung nagtatago. Gusto ko maging tayo. Wala naman. Para di tayo malapita. Ano
Nabigyan mo kasi ganda mo kapag kasi yan ang problema ko ako. Magkakaibig. Kayo na siya, kapag sa akin, kailangan sa akin siya. Kapag sa akin, kailangan kayo. Wala ko lumapit na kapag sa bibigay mga kapag makawi ang kalibutan ka sa naman, laki ng galit yan ayoko naman ay nasa karamdam ko ng pakiramdam na nahihirapan kaya naman ayokong iparamdam sa iyo. Nalapit na ako, kunting oras na lang, magsasama na tayo. Nalapit na ako, yan sa tabi mo, kunting tingin lang mahal, mawawala na ang ilong ko. Sobrang saya naman nakasama ka na ang muli sa kagalang hindi na kita. Hindi na ko aalas, sabi mo pag ako'y ka naman isa mo. Ako'y uuwi na rin, hindi ka na matulog pag malapit na kami, uuwi na ako, pinupunan ko, talaga ako sa kailangan ko, makikita ko makasalanan ko, gusto ko na pinula, diba, alam mo yan, di na ko naman pa ng iba, ang pag-iba, tandaan, ang pag-ibig ko iba, sa iyo lang, sa dali mo. May bitawin na ako, hindi ka na natulog pag malapit na ako, may bitawin na ako, papunta na ako, pasensya ka, wala pagkitay kita, say ka na sorry, papunta na ako, dahil init ka na ba, alaman, wala na ako, may usap na lang, sabay para mabili ko na dito, para wala na sa dito mabala, sa os na dito mabala, wala maganda ako sa tala, kasi sa kanya, pati ikaw, kapiling alam ko na, di ako naliligaw. Ang kinilahan ng akin, wala sinigil sa sayang yan, di ko mayat niya mo ngayon. Tawiran, langit na. Matagal na rin na hindi nagkita, alam mo ba na
namin sa kabila, dapat mo lang lumabas mo sumikita. Kaya na. So good. Bawat gusto ko makita, ang merong nalang sa iba, sumamamig ang bagay. Yung nangangatawa ng iba, wag ka balik sa mga wala. Bawat kang tumatakbo hanggang sa panaginip, alang-ala na naglalaro sa maligaw na isip. Maligaya padulas na, at lalapag-usap na kung pwede ba sa akin ako ng sana, wag ka magsasawang maalala. Unang araw mo ko nakilala, kasama ko si Tita, kasama siya isang beauty, madalas na daw kapag red, yung iba sabog lahat sexy. Minsan naman matanda ko sa akin pero may nga nilang candy, kung ikaw kasama ng safe, sabi ka na lang baby. Kasi sa lang ikaw ang gusto ko makita. Kasi malas daming baso na ng bigas. Sa isip ko lagi akong iba. Sa mga gabi na ako mag-isa. Habang hindi ko pa rin malimutan na mas masaya kapag katabi ka. Kung ang nangyari na lang ikaw aking tumawag ka lang ako'y parating na. May gumagulo na tumatataka sa pulang nasakada kasama kita. Namin nilang sinasabi, pero mas maniwala ka sa akin. Kasi maiba na ako sa dati. Hindi na mas makulangin. Kung kailangan kita, hindi na ako masabi sa harap mo, nandiyan ko na isang tawag, nandun yung paano namin ako, ikibago kang lahat sa akin, parang di ako sumay sa kwento, kasi kami dapat din, di ba ikaw yung mahal ko, masaya. Ang kulang na pasama ko Di ko kami kaliwanag sa aking naramdaman sa'yo. Paano na to? Ano ba to? Puso matigas, di man nakikot mo. Bakit dito nagtatanong kung ako yung kaandaman ng inisip
Paano ko pumasok ako sa bitukan, hindi ako magbubuksan yung kakayaan tulad ko. Kung saan na mangyari sa gabi ko, di na magdadalawang isip ko sa isip. Gagagat sa buti ng mga talong ko, gala sa buti ng mga talong ko. Gusto ko nang malinawan na iyo ko ng ganito, minahal kita, minahal kita sa kita. Minahal kita sa kanila ito, gusto. Mahal na kita sa paraan na wala kang nakasalanan. Mahal na kita sa unalan, hindi mo nalala. Gusto ko ipahanap sa'yo, wala itong wala itong ikabit. Dahil sa pagkatuto sa pito mo, dahil ng sa laking luwahan ko sa iyo, sinipahan, hinawakan ng kamay ko ng biging galangan, hayag ko na rin. Sa pagkatuto sa pito mo, dahil ng sa laking luwahan ko sa iyo. Hinawakan ng kamay ko ng biging galangan, nararamdaman ko lang meron na lang kakaiba. Nagulausap ko kung magandang ako. Nagulausap ko. Talagang makapulunod mag-uskal. Bang pakiramdam ko sa iyong pagkakulantan ng mga kanila. Kahit sa pigilan ko, pilit ko, di ka naman ang isip ko. At digit ko, magapit digit, ayos ka lang ba? Saan ka pupunta? Gusto ako lang samahan ka. Kaso nga lang ka pupunta. Sa puto lang, wala naman talaga akong marapata. Oo, alam ko naman, dahil magkaibigan lang ang katuloy namin. Wala akong ito. Pagkakaibig mo ng pakiramdam ko silang kapatid. Dahil hindi ko alam maalis. Kaya alam ko na pagsigo, so dapat maramdaman. Dahil hindi naman kayang sukriyan ang pagmamahal mo. Magkaibigan lang ang turingan, pero ako'y nasasaktan kahit na walang tayo. Nasasaktan ako kahit na walang tayo. Nasasaktan ako kahit na walang tayo. Wala, walang tayo. Wala, walang tayo. Yan. Di ko alam ba't ako sinabi. Iniisip palagi ko ng pusa. Ako'y nagagalit pag may lumalapit. Baby, ang galit sa akin magalit. Di ko alam ba't ako sinabi. Basta alam ko lang kahit walang tayo. Ako ay napapasaya pag-hawak ko kamay mo. Basta alam ko lang kahit walang tayo. Iba-ibang pakiramdam ang nararamdaman ko.
Paman, lang, nag-aabang, may bigay mo sa sarili ko na hindi ko na maintindihan. Walang kaya. Gusto ko ilagapit na kasundan. Ako lang nakakaalam. Kung pwede rin ikondusan na ibigin mo rin ako ginawa ko rin ang kaso. Nakakanda, doon na tayo sa hanggang kaibigan lang. Ano magag... Hanggang kaibigan lang kaya anong magagawa ko. Namumula ang mata, nasusuka, sa isipan mawala, lagi nakatulala, kasalam ko ang magdala, susukas na kanda, nasaan ka na kasi, iniwas ang isang kape, kasama ko ang mga tropa, wala lang umaga, para di ka na maalala, dahil na ayaw na mag-isip na naman, dahil kay sa'kin wala na, hindi mo ko nag-isa, kaya hanggang aking kasama, nandiyan si Tom, nandiyan si Pete, and I do the fun of bakit tigiri-rigi, ayoko na kay Susuga, gusto na kay Sakura, kitang takong princess, hindi na ikaw sa harapan. Sabi, samahan kami tatabi, samahan ko na to ang maglasing, ay dami-dami niyo ko ang balik, ay dumaan ng sexy tumingin, wala na nyo ko mo di kagaling, bakit lalawag ng mabating, trabaho lang ang ibig na kaon, magkano man ito, sabi pa ng dyan, kahit na ipag-usap, lagi sa mga ikipan ng balikat, ikipan na buhay siya, naghanap ng kaya kasama ang pag-ibig, wala na naman pag-ibig, kasama ng mata, hindi ko na alam, kung ako ay nasa kanila, alam ko na
Lahat na ay dumating, tanaan hanggang ngayon, mula noon hanggang ngayon, landmark celebration, there is no failure ngayon, iba man yung kanila. Sarap. Cheers, everybody. Sentido pinaglalang at ng mga wilis sa umaga. Cheers na mga baby, saya ko na sa kanila. Gagamit mo ang pala, gamit nyo na sa every single best girls. Bakit na ilang sa babae ng love? Kunin mo na anak mo, magbigok mo na siya. Masama ang balak, di na pwede na dito. Huwag mo nang isipin yan, lagi mo nang tandaan. Dito sa problema at sabihin natin sila kahit o stupid mo yan, nagkakapagpili. Sabay haluin na parang di sa bilang tawag. Tama ko ang mga tawag. Lahat mo ay kahit tawag. Kasama ko mga mga. Tapos yung bigyan kay Bobby. Nasasaraw kay Gary Saban. Bawang dito mga madami na nakagwap ako, ginagawa mo ang kaiwai ko na lang yan. Para yun sa mundo na to, sa mundo na to, sa mundo. Sa dami ang mundo na natin, una ba ay ako pa na natin. Ngunit pala pare, namamagalit ng babae. Sabi niya walang iba, totoo iba-iba, ang nakakasama niya, makawalan niya. Ang nakakasama niya, makawalan niya. Ang ilan, ang hindi maiyak, ang lalim ng binigay mo sa akin, so doon ako ay sa lahat namin. Sa hindi ka pa umamin, bago pa ako naubusan ng hangin.